twin groups t-test, nakilala rin bilang independent samples t-test, or Naririnig yung ang class. ibang terminologies t-test for Yes po. Mahina po siya. uncorrelated samples. Ibig sabihin, Teka yung lang, ibang nalakas ko ng samples konti ah. natin ay independent. Sila ay walang kinalaman sa isa't isa, or sa simpleng salita, ibig sabihin dalawang magkaibang grupo. Kasi pwede rin naman na gamitin mo ulit yung grupo na yon sa isa pang condition, pero hindi ka magpapalit ng respondent, yun na yung tinatawag na dependent. Pero kapag magkahiwala yung dalawang mong grupo, for example, isang grupo ng boys, isang grupo ng girls, yun yung tinatawag natin na independent samples t-test. At yun yung tinuturo ko sa inyo sa tutorial na ito. Alright? So, para saan ang t-test? Pinapakita ng ating computation ng t-statistics, ng t-statistic kung may significant difference sa pagitan ng mga grupong ito. Particularly yung dalawang grupo na meron sa ating computation. Ang significant difference ay nangangahulugang hindi inaasahang difference. So anong ibig sabihin nun? Kasi minsan may difference o may pagkakaiba na expected naman or inaasahan. For example, kunyari sa kuryente ng dalawang barangay, yung isa yun kanilang total or yung kanilang, sorry, na total but average is, for example, 15,000. Sa kabilang barangay, 16,000. So, hindi ganun kalaki or expected na magdi-differ talaga siya. Kasi normal lang naman yun. Pero kung yung ating difference ay, for example, isang barangay, 15K, tapos yung isang barangay, 20,000, pero pareho lang naman sila ng population, pareho lang naman yung mga klase ng bahay, well, ito ay hindi inaasahang difference. So, ganun din sa ating t-statistic. Pinapakita niya kung yung difference ba ay expected or unexpected. Kapag sinabing significant yung difference, posibleng malaki yung difference, but it doesn't always mean na malaki kapag significant. Kasi minsan kahit maliit lang yung difference, kino-consider siya na significant kapag na-compute natin. Alright? So, tingnan natin. Alright? So, halimbawa, mas mataas ba ang life satisfaction ng mga estudyanteng nakaranas na ng counseling? For example, kung ang bata ba ay naipadala mo na sa guidance office para meron siyang makausap tungkol sa kanyang mga problema sa buhay, ito yung tinatawag natin na counseling or psychotherapy, magre-report ba siya ng mas mataas na life satisfaction o ligaya or ginhawa sa kanyang buhay? Yun yung life satisfaction o tinatawag rin bilang happiness. So sige, subukan natin itong research problem na ito. First, ito yung ginawa natin. Kumuha tayo ng 20 na estudyante. 10 sa kanila nakaranas na ng counseling, samantalang ang natitirang 10 ay hindi pa. Tapos, sinukat natin ang kanilang life satisfaction upang malaman kung may pagkakaiba na makikita sa dalawang grupo. So ano yung ina-assume natin? Na kapag nakaranas ka na ng counseling, ikaw ay mayroong mas mataas na life satisfaction kumpara sa mga taong hindi pa nakakaranas ng counseling kasi na-work out mo na yung mga issues mo sa tulong ng isang mental health professional. Kaya nire-recommend namin na kapag ang estudyante nyo po ay nangangailangan ng tulong, huwag kayong mahiya na i-recommend sila or i-refer sila sa inyong guidance counselor. Anyway, balikan natin yung statistics. Pag-state na tayo ng hypothesis, ang ating null hypothesis ay there's no significant difference in the life satisfaction between the two groups. Ating null hypothesis, walang diferensya. Pareho lang sila ng life satisfaction. Pero ang ating alternative hypothesis, there is a significant difference in the life satisfaction between the two groups. Alright? Sa mas sanay sa statistics, minsan hindi nyo nagagamitin yung sentence, minsan symbols na lang. Ito yung symbols para dyan. Sa null, since walang difference, the symbol is equal. Group 1 is equal to group 2 or population 1 is equal to population 2. Pero kapag sinabing may significant difference, not equal ang sign. Group 1 is not equal to group 2. Okay, sige, ready na tayong tingnan yung data. So ito po yung ating data on the scale of 1 to 10. Gaano kataas ang iyong life satisfaction na measure natin sa pamamagitan ng isang survey. So sinagutan ito ng mga student after they have makaranas sila ng counseling. So ito yung kanilang data. So in order for us na makapag-conclude tayo
kung meron bang significant difference or kung mas mataas ba ang life satisfaction ng mga nakapag-counseling kumpara sa mga hindi pa, kailangan nating gamitin yung t-statistic o yung t-test na ginagamit para mag-compare ng dalawang grupo. Kaya tingnan natin, ano ba yung una nating gagawin? Okay, una, pwede niyong kunin po yung total. So para kunin yung total, i-add niyo ang lahat ng number sa isang grupo. Kaya ito na yung total nila. At kapag nagawa niyo na yon, pwede niyo nang kunin yung average. The total divided by the number of people in the group. So 74 divided by 10, 7.4. Sa 50 divided by 10 naman, 5. So makikita natin yung means o yung averages nila. Yung mga nakapag-counseling, mas mataas yung life satisfaction kumpara sa mga hindi pa nakapag-counseling. Pero hindi pa yan enough evidence para mag-conclude tayo na may significant difference. I-compute na natin gamit yung t-test o yung t-statistic. So let's see that. Ayan. So, ito yung gusto kong sundin nyo na format if you are trying to compute for the t manually. Yung ito po, yung column na ito, nakuha na natin. Remember yung kanina? Diba? Ito rin yung na-compute natin. So, ano yung inad natin na column? Ito po yung x squared. Ibig sabihin, in-square natin yung bawat number na nandun sa group 1. Per participant, in-square natin. 10 times 10, 100. 7 times 7, 49. So, ayan siya lahat. Then, inad natin. Okay, the summation of x squared for group 1 is 572. And then, inulit po natin yung procedure for group 2, square isa-isa, inad, eto na po, summation of x squared for group 2, 266. Kailangan kasi yan para sa formula natin. So, tingnan na natin yung formula. Okay, so ngayon na nakuha na natin yung sa, dito po, yung sa summation of x squared. Ang next na gagawin natin ay, pwede na natin i-compute yung variance ng bawat grupo. Kung kailangan nyo ng refresher tungkol sa variance, I suggest na huminto muna kayo dito tapos aralin nyo muna yung formula or tingnan nyo muna yung ibang tutorial natin about sa variance. Pero sa mga nakakaalala pa, ito yung gagawin natin. Remember, ang variance ng dalawang grupo ay magkaiba, meron sa group 1 at meron sa group 2. At ang symbol ng variance ay s squared. Okay? So ngayon, ano yung formula? Kinompute na natin ito, di ba? Ito yung summation of x squared. So ito po yung 572 kanina. Tapos, yung n ay yung number ng tao sa isang grupo, participants, 10, minus the mean of that group, tapos square natin yung mean. Ang mean natin, remember, ay 7.4, kaya 7.4 squared. Ito yung 572, ito yung number of participants, okay? And then after that, i-divide nyo lang yung 572 sa 10. So, 57.2, tapos minus yun pong square ng mean, 54.76. And then, yung pong variance ay 2.44. Ngayon, sa variance naman ng kabilang group, ganun din yung gagawin. So, kanina, di ba, na-compute natin yung summation of x squared will be 266. So, i-copy lang natin dito. Ito yung participants. Ito yung mean, tapos square, kaya naging 25. Then, divide ang 266 divide by 10. 26.6 minus 25. Variance is 1.6. So, nakuha na natin yung variance ng dalawang grupo. Pwede na tayo mag-step 3. Step 3, ito lang naman yung para sa akin pinakamahirap na part ng t-test. Ito na yung standard error of difference between the means na ito po yung kanyang default formula. So don't be intimidated ng formula, huwag kayong matakot dyan kasi na-compute na natin yan isa-isa. Ang kailangan nyo lang gawin ay i-substitute. So isa-isahin natin. Ano yung N1? Yung participant sa group 1, 10 sila. Tapos, yun pong variance ng group 1, di ba na-compute natin kanina? 2.44. N2, 10 rin sila. Tapos, yung variance ng group 2, 1.6. Double check. Same. Doon sa values kanina, sinubstitute lang natin. So, we're good. Okay, ngayon, tingnan natin yung baba. N1 plus N2 minus 2. Ibig sabihin, 10 sa group 1, 10 yung N nila. Yung N ng group 2, 10 din. Substitute lang. Then, minus 2. Okay, I think ganun din naman yung gagawin nyo sa right side. Substitute. Puro yung number of participants per group. So, puro 10 ang ating nilagay. So, with that, pwede na natin siyang i-compute isa-isa. Okay, minultiply natin yung 10 sa 2.44, ganun din sa 10 tsaka sa 1.6, kaya naging 24.4 tsaka 16. Ngayon, inad natin yan, and then dinivide natin sa 18.
You see, we edit a lot of videos every day, so we don't get much time to answer emails or write long proposals for clients. Ayan po. 40.4 divided by 18, 2.24444 times, tapos 20 divided by 100, 0.2. Multiply nyo sila, equals 0.448888. Then, get the square root. Pag nakuha nyo yung square root, 0.66999. Okay? Yan po yung tinatawag na standard error of difference between the means. So, kapag nakuha nyo ito ng tama, ibig sabihin, okay yung computation nyo, walang problema so far. Tapos yan, pwede na natin i-compute yung t-statistics. So, paano yan gagawin? Ito na yung madaling part. Substitute lang. Mean ng group 1, mean ng group 2, tapos yung standard error of difference between the means, which is the 0.66999. Balik tayo dito. Sinubstitute. 7.4 sa group 1, 5 yung mean ng group 2, minus equals 2.4. Tapos sinubstitute yung 0.66999. Divide 3.58 to 143,017. Okay, round up to 2 decimal places, 3.58. Tapos yan na yung t-statistic nyo. Ngayon, paano kayo magko-conclude kung yung difference ba ay significant o hindi? Tingnan natin ngayon yung critical value. So para malaman yung critical value, 10 yung sa group 1, 10 yung sa group 2, total 20 minus 2, 18. Yung alpha, depende yan sa isa-set ng inyong teacher or depende sa sinet nyo sa research nyo. But most of the time, alpha is equal to 0.05 yung gamit. That's why sa tutorial na ito, 0.05 din yung ginamit ko. Kaya ngayon, tingnan natin, anong gagawin nyo? Alpha nyo, 0.05. Typically, nasa likod to ng libro. So makikita nyo to doon. Nasa Google din. 0.05 yung alpha. Degrees of freedom is 18. Hanapin nyo kung saan magtatagpo. So ang nakuhang value, 1.734. So yan po yung critical value o yung value na galing sa table. The last step is ikumpara ang t-statistic o yung na-compute natin sa critical value, yung galing sa table. Tingnan nyo kung ano yung mas malaki. Yung bang na-compute natin o yung galing sa table? Yung na-compute natin. Paano magko-conclude? Kapag mas malaki ang t kumpara sa table t o yung nakuha sa table, i-reject ang HO. Ibig sabihin, may significant difference sa pagitan ng dalawang grupo. Ibig sabihin, yung mga nakapag-counseling ay mas masaya o mas mataas ang life satisfaction kumpara sa mga hindi pa nakapag-counseling. Pero kung baliktad yung nangyari, mas mataas yung tabular T compared sa computed T, doon natin sasabihin na walang significant difference. So yun po, para sa tutorial na ito, so pwede nyo sabihin sa Hello? Rinig niyo ako? Yes po. Yes po. So let us recall the different steps in computation ng T, no? Ating subserve here, dalawa yung set ng data, dalawa yung set ng respondents natin. So, we have two groups, ano? Kaya, meron kasing dependent tsaka independent details, ano? Tingnan natin dito. So, scroll natin ulit. Okay? So, details kasi, minsan may mga pagkakataon na kailangan natin hanapin yung kung mayroong significant difference sa dalawang grupo, no? Halimbawa, kung sa tourism yan, hindi yung satisfaction ng mga tourists dun sa pagpunta sa destination. Halimbawa, satisfaction ng mga tourists dun sa performance ng mga tour guides nila. Things like that. Ano? Meron mga research ngayon dyan sa Tanay na halos ganyan lang dinidiscuss paghahanap ng difference. Ano? Meron naman yung problems na hindi lang difference ang hinahanap. Meron yung significant effect o kaya ay relationship difference o relationship yung isa, di ba? We have nakuha na natin yun sa paggamit ng peso or ano. Ito, difference, okay? Hindi natin. Mostly yung purpose ng t-test.
T-test yan, student T-test kasi ang tawag kasi ang gumawa niyan is ang kanyang palayaw kumbaga pen name niya ng araw, student T. Student, ano. Kaya naging T-test na gawa niya yan. Okay? Student pa natin. Ito ang example niya dito. Okay? Yung difference nga, hindi inaasahang difference or dun sa life satisfaction ng mga estudyante, ano? Yung significant difference. Ang pinokus niya dito is may pagkakaiba kasi minsan meron pagkakaiba pero hindi significant. Dito, the computation is based on finding whether the difference is significant. Kumbaga, makabulan ba yung pagkakaiba o talagang magkaiba sila. Kasi kung masyado mababa yun, ang difference ng pagkakaiba ng scores, hindi siya significant. Katulad ng example niya kanina. No? Okay? Okay, observe dito sa example niya, dito sa ating video na meron 20 students. Ano? Then, yung unang 10 will be, this is life satisfaction, ano? Yung 10 na nakaranas, at yung kabila ay 10 rin na hindi nakaranas. Merong time na pwedeng din mag-equal yung number dito, pero pag ginamit niya sa ibang computation, hindi lalabas yung hindi sa computer, hindi lalabas yung value niya. Pero pagka manually, we can compute kahit hindi equal yung dami ng respondents. Ano? Okay, tingnan natin. Tingnan natin yung data. Okay. First step muna, class, tandaan natin. Ito na ginawa natin dun sa Pearson R natin. You must state the hypothesis natin. So in this case, there is no significant difference in the life satisfaction between the two groups. And tamang ginawa. Symbol ito. Actually, this symbol, lagi niyo makikita to. Ang tawag dito is population mean 1 is equal to the population mean 2. Kasi no difference, kaya equal siya. Ito yung alternative hypothesis, laging meron, ano? Kubaliktaran ng null. Okay? Parang may wifi na. Okay? Ito yung scores nakita natin, ano? Actually, binigyan yung mga respondents ng ng questionnaire din. Sinagutan nila, then nakuha yung scores na yan, ano? Okay, 1 pinakamababa, 10 pinakamataas. Okay? So, pinigyan natin, this one will be x of 1. This will be x of 2, no? Set of scores. Okay? Ulitin natin, the first step natin, i-state muna natin hypothesis natin based on the problem given, life satisfaction now. Life satisfaction. Okay. Step 2 or computation. Ang unang kinompute dito, mean. He is using M sa mean, ano? Kaya M1 is yung mean 1, M2 is mean 2. So again, ang mean is the average. When you say the average, i-add mo lang lahat ng score, i-add mo. So this 10 score, i-add mo. The total is 74, then 10 divided by 10, kaya 7.4. Nakuha yung class. Nakuha. Yes. Kasi that is pinakang common na ginagamit ng average, ano, or mean. Okay, thank you. Okay, tuloy natin.
So also in the x sub 2 scores, ito yun, set, the mean is equal to 5 kasi in adding scores, 50 divided by 10 equals 5, ano? Okay? Basic na yan, kaya kailangan natin kabisado natin agad ang mean. The mean is the average, ano? Okay? Next. Okay, next step, pagkuha ng square ng data natin. Okay, each score should be squared. Kaya ito, pinakita dito yung x sub 1 squared. Ito, dito naman x sub 1 squared. Meaning to say, each of the scores will be squared. 7 squared, 49. 8 squared, 64. 10 squared, 100, and so on. Ano? Then, kinuha yung total. We can read this one, simple to summation x sub 1 squared, ano? Summation of x sub 1 squared, okay? Ganun din gagawin natin sa x sub 2 scores, okay? So, dito, 5 squared is 25, 4 squared 16, and then so on hanggang sa baba, 5 squared 25 ulit. Then, adding column na yon, x sub 2 squared will give you 266. Kasi yun ang gagamitin natin sa pagkuha ng difference, ano? Okay. So, any question dito, class? Meron mo kayong medyo na nagulan dito sa part na to? Okay lang itong part na to, class? May tanong dito? Okay lang po, sir. Wala. Pwede kayong gumamit ng calculator dyan para mas mabilis ang computation. Kasi sa case na to, medyo mababa yung numbers kaya madali. So there are times na yung mga numbers ay medyo mataas. So kailangan nyo talaga ng calculator. Okay? Sige, let's move on. Kasi hinahanap natin dito, next step is finding the standard error of the mean. Okay. Okay, before proceeding to the standard error of the mean, nahanapin muna natin yung variance. Variance na tinatawag. Na variance nung unang grupo, variance. So, sabi nga, ang symbol for variance is S squared. Dalawa kasi yan, ano? Yung S lang, tinatawag tayong S saka S squared. Ang variance S squared. Okay? So, pagkuha ng variance ng unang grupo, ito yung nasa left side, variance yan. The formula used is summation of x sub 1 squared over n minus 1 minus the mean. M ginamit niya. M or mean 1, mean ng unang grupo, squared din. Ano? Next step, substitution. Nakuha kanina yung squared, di ba sabi nga 572 in squared, tapos kinuha yung summation, naging 572. You use 10 number of respondents or scores minus 7.4 squared. Yun kanina, yung mean na complete natin kanina, nakita natin, in squared yan, ano? Then, automatically, this will be 57.2 minus 54.76. So, yun yung 2.44 is the variance, ano? Saka ka na-introduce sa inyo yung standard deviation, no? Pero ito yung variance muna, variance or variance kung tawagin nila. Okay? So the same computation, the same way of computing the variance of our set of scores 2, kaya summation of x squared, x sub 2 squared yan, minus the mean of 2 squared, ano? And yung symbols. And then, nahanap is 1.6. Okay? Merong tanong sa pag-compute ng variance, class? Wala Wala po. po. Okay, so very good. Okay, kung tayo move. Sabi ka niya, ito yung pinakamahirap na parte kasi maraming ano. Ito na sa finding the standard error domain.
standard error of difference between means, or sometimes they call this one a standard error of the mean. Ano? Okay? So pag-compute, tandaan lang natin or yung i-take note natin yung data ay yung formula computation and ang gagamitin natin. So because in this case, it's somewhat comparing the variance ng dalawang grupo tsaka yung mean nila, pinagsasama rito. Okay? So ito yung formula. N sub 1 we know that it is 10. This is the variance, which is 2.44 plus N sub 2, 10 rin yun. And then variance ng pangalawa, that's 1.6, kaya naging ganito yung tsura niya. Divided by 10 plus 10, kasi N1 taka N2 yun, minus 2 standard kasi minus 2 dyan, class. Then this one, N1 and N2 is 10, then N1 times N2 is 100, and ayun ito, 100 taka 20. This one again, 24.4 times 16 divided by 18, no? Ito lang munang isolve nyo lang sa loob. Huwag nyo muna kayo uli yung kasi dito sa PMDAS rule din ganun ginagawa para hindi tayo magkamali. Okay? So 40.4 inad, then divided by 18 times 0.2, which is ito 2.24. Siguro sa computation natin, you can just lang mga 2 decimal place lang para hindi masyadong marami kayong minamanipulate na number. Tapos, ang nangyari dito is 1 square root of 0.44, approximately mga 0.45 yan. Kinuha yung square root, kaya naging 0.66999. This is now the standard error of difference between means or standard error of the mean kasi gagamitin sa future computation. Okay? Or sa next step natin. May problema dito sa computation ng standard error class. Okay, yung papalito dito pagka nagkamali kayo ng insert ng data, your computation will be affected. So as your final answer, may iba rin yun. Ang sinasuggest ko rito pagka nagko-compute mga estudyante ko, inote mo, lagay mo, n sub 1 equals 10, variance 1 equals 2.44. Sinusunod nila isa-isa, then insert din sa formula para hindi masyado malito. Kaya ang payo ko, you should have kahit man lang screenshot ng formula natin. Okay? Okay, next step. Okay? Okay. Step 4 now is the computation of the t-value. Yung t-value natin ang hanapin nandito sa step na to. Okay? Nakita natin that the formula mean 1 minus mean 2 divided by yung na-compute nating standard error of difference of mean na 0.66999, and then mean 1 is 7.4 minus mean 2 is 5. Ito yung kinompute din na isa kanina. So now performing the operation, minus or subtracting 5 from 7.4, naging 2.4 divided by 0.66999 is equal to 3.58, or yes, yan, 2 decimal place ang ginamit niya para mas madali. Then, ito yung pinakamalaga dito. We call this one is T-computed or T-statistics sa ating na ginawa nating computation. Okay? Kasi yan ang gagamitin natin to compare dun sa tabular. Yung katulad ng ginawa natin dun sa Pearson R, do you recall ginawa natin dun pagkakuha natin ng Pearson R, tapos nagtititest tayo, di ba? Naalala niyo yan? Yes po. Could you recall, ano yung general rule sa ating decision?
Paano tayo mag-decide doon? Kapag kinumpare natin yung na-compute na t-test dun sa tabular. Kung Kapag mas naalala mo. Aray, sige, ikaw na, Miss, ano? dito po sa Tites, sir, or dun po sa Prison R. Yung ginawa natin, t-test din kasi yung huli ng Pearson R dun eh. After finding the value ng Pearson R, then Sige po, you're after po the finding the value of Pearson R, kapag mas malaki po yung value ng Pearson R kaysa po dun sa value ng p-value, i-reject po yung HO. Tapos dito naman magiging yan natin yung rule, ano? Actually, para lang sila ng rule. Okay? Ito. Kailangan natin maintindihan din to. Okay, we call DF as the degree of freedom. DF, degree of freedom. So, degree of freedom is always n minus 2. In this case, dalawa yung grupo natin, kaya n plus 1 plus n sub 2 minus 2. So, since we have both 10 respondents, 10 plus 10 minus 2 is 18. Ito yung alpha level, significance value level. Ano? This is using 0.05. Ilalagay ko naman sa mga examples natin kung anong level ang gagamitin natin. Kasi this one, and the degree of freedom and the alpha level will indicate kung ano, kung sa anong value, kasi mahanapin yung value ng tabular T, ano? Tabular. Yan yung magiging indicator kung ano yung value ng i-compare natin dun sa na-compute nating t-test. Ay, t-value pala, sorry. Next one. Comparison na to. Okay? Nakapagtabi kayo ng copy nitong table na to, class? Na screenshot nyo na to. Yes, Yes po. po, sir. Everybody is required to have one copy of this sa kanilang phone para in case we are conducting some computations regarding t-test, kahit yung dependent at independent t-test na gagamit, ano? So, one-tailed ito. Okay? And sabi ko sa inyo, yun ang indicator, 18. Ito, tapos yung 0.05, kung nasan daw siya, so the value is 1.734. Yes, 1.734. Okay? Nakita kung paano ginamit. 18 Yes, yung po. computation nating N1, N2 minus 2, no? 10 plus 10 minus 18. Then, ito talagang binibigay ito sa research kung anong level, alpha level gagamitin, no? But mostly sa ating computation, 0.05, ano? Okay? Ayan. Ito na yung may comparison. The computed value ng T, or sometimes called as T computed, and then they have the T tabular. So the T computed is 3.58, then will be compared to table T or tabular T na 1.734. Okay? Since in comparing these two values, we can see that the T computed is greater than the T tabular, ano? Or mas malaki yung T na compute kaysa sa table T, ano, or tabular, sa yung value sa table. Therefore, i-reject nyo ang null hypothesis. Rejecting the null hypothesis will give you a conclusion na there is a significant difference doon sa pinag-uusapan natin doon sa life satisfaction ng mga respondents. Ano? Ibig sabihin, group 1 or X of 1 differs from group 2 or X of 2 doon sa life satisfaction nila. Kasi sinasabi nga kanina sa unang part ng discussion, kung merong epekto yung counseling or kung nagkaroon ba ng kumbaga napataas ito yung life satisfaction ng mga naka-undergo ng counseling. And in this case, pinakita ng study natin na meron nagko-cause or
nakapagpapaiba ng life satisfaction yung counseling or napapataas niya. Okay? Yun ang discussion dun sa problem na binigay niya based from the computation ng t-value natin. Okay? Any other question dito? O general rule. Kapag malaki yung computed t kaysa sa tabular, automatic reject. Otherwise naman, kung mas malaki yung table t kaysa sa ating tabular, i-accept lang. Or sometimes yung ginagamit na word din, accept na hypothesis or mayroon pang isa silang ginagamit din. Excuse. Pag hindi i-reject, i-accept. O kaya, sa ibang libro kasi ng stat is ibang ginagamit. Lalo ng mga bagong libro, no? They don't use accept. Ang ginagawa niya, fail to reject, fail to reject, dalawa. Itong una, reject, kasi sa fail to reject, sa mga bagong libro ng stat. Pero, you can also still accept the word accept din na hypothesis, okay? Any question, class? So far, may tanong na kayo? No? Madali lang. May tanong, class? Wala na po. Sige. Mas maganda siguro mag-apply na lang tayo sa computation. Then we will be checking it next meeting. I'll be giving an example sa ating group chat. Then i-use nyo ang t-test dito sa example na bibigay ko. Paki-check nyo muna kung nakikita, kung maliwanag yung figure, as that will be our exercise sa t-test. So, you'll be conducting a complete t-test. First of all, we will be stating the hypothesis kung based on the problem given, tapos show the computation step by step hanggang sa last step, which is comparing ng t-value sa t-tabular. Okay. Nakita niyo yung binigay kong Yes po. Malinaw ba yung picture kung na-identify yung mga numbers? Malinaw Yes po. po. Ayan. Okay, sige po, you can work it doon na, or pwede naman na next meeting natin yung pag-uusapan, or you will be having that example next meeting from the start setting the hypothesis hanggang doon sa dulo. Okay?
Meron pa kayong tanong, class? Need pa po ba isend or sa meeting na lang po checkan? Yes, sa meeting na lang tayo. I-check natin dun sa araw ng kailan muli? Lunes na lang. Huwag nyo na muna send sa, sa group. Basta gawin nyo lang muna by your own and then tingnan natin kung tamang computation natin sa Monday. Okay? Sige po. Anong year na ba kayo? First year, ano? Second year po. Second na, okay. Akala ko kasi first year kayo. Kasi mayroong stat quiz kung sino pwede, hindi na pala pwede. First year lang pala, okay? Okay? Any other question, concern, class? Meron pa? May concern pa? Kung wala na, Wala na po. okay. Okay, thank you. Sige, ingat kayo. Thank you. Bye. Thank you po. Sige po.